dumating na naman yung isa sa mga in-order ko. Si Rujie. So, na-inspire kasi ako dun sa video ni Sir Carl. So, sabi niya okay daw sa piso wifi na naka-LPB. Since ang piso wifi ko is LPB, so, yun, tinry kong bumili nito. Since yung category, yung kanyang kondisyon na sinabi sa kanyang video is kung dikit-dikit ng bahay, then give it a try, mura lang naman eh. So nabili ko siya ng 1.8 something, 1.899 sa Shopee din. So yun, kung gusto nyo siyang ginagamit kong access point dito sa bahay, yun sa PC wifi ko. So far sa experience ko, okay naman siya. So i-demo ko sa inyo today kung i-unbox natin to. I-unbox natin siya, and then nakakalimutan kung gumawa ng video regarding kung paano siya gawing paano siya gagawing access point. So kukuha na lang ako ng, so ngayon i-unbox natin to, alam natin loob at saka kung paano siya gawing access point. And then sa ating next video tungkol dito, dahil na-inspire ako kay Sir Carl, susubukan ko yung kanyang mesh. Pero siguro by next month na, kasi wala na akong pera. So may mesh natin siya. So ito pala ang ginawa kong access point na controlled by my Microtech Hex. So unbox na natin to at ipapakita ko sa iyo yung ating demo. Yung ating demo physically. So wala akong demo sa PC dahil since naka-deploy na siya at hindi ko na ipakita yung ipapakita ko na lang kung paano yung naging setup ko, no. Labas tayo. Okay, today muna tayo dun sa area ko kung nasaan yung aking piso wifi. So makita nyo, yan, dikit-dikit ang mga bahay. Kaya talaga ang Rujie dito, sulit. Ang may area ko, kaya lang taas natin camera. Makita nyo mga bahay, dikit-dikit. Ayan sinasabi ni Sir Carl na pagka dikit-dikit ang bahay, okay. Pero meron akong ew1200G yung luma ko. And then try natin yung ating access point dun sa loob, kung gumagana ba siya. Okay, so Google Chrome, and then insert coin. Yan, makita niyo yung portal ko. Insert coin tayo. So tingnan nyo maigi ha. Naka-standby mode niya na kulay red. Yan yung LPB na kulay na diagram 5. Pakita ko sa inyo. Naka-diagram 5 siya. So sa naka-red, ibig sabihin naka-indicate siya na naka-insert coin. So pag naglagay ka ng pera, magbiblink siya. Depende sa laki ng value ng pera yung blink doon sa coin slot. So yun, done paying ko na siya. Magiging kulay blue siya. So yan. So balik na tayo dun sa loob. At umpisahan natin yung unboxing yung aking access point. So yung guys, ang hirap nung buksan. Ang ganda ng packaging.
So the Rujie ew1200G Pro. So dito po yung specs sa likod. Yan. So meron siyang deliver up to 867 at 5G and 400 at 2G. So yun, maraming dito. Hindi ko na babasahin yan. Ay, gets. One thing I noticed, wala siyang plastic na naka-cover doon sa... Uy, meron siyang egg tray. Grabe, meron siyang egg tray. Hilahin ko muna, ha? Hilahin ko muna. Inside the box, i-unbox natin siya, no? Ito, warranty card, manual, installation guide na mamaya natin babasahin. Power supply na 18 watt. Meron siyang 12 volts and hindi siya kita, naka-engrave siya ng black. 12 volts and 1.5 amperes, so 18 watt po lahat. So set aside na natin yan dito sa gilid. Siyempre may libreng LAN cable na ilan ba to? From Rujie LAN cable. At yung mismo ating access, yung ating mismong router access point, si Rujie. Wow, ang pogi naman nito. Mura lang to, sigurado sila. So yun, no, guys, no, mas mura pa siya sa tenda AC23. Ganda. At extra shelves para sa inyong betlogs. Yun lang.